So, nung mag-desire ako na magkaroon ako ng 6-figure income, I did not resign. Hindi ako nag-resign. So, I maintain my... Siguro kung di ako nag-triangle, baka hanggang ngayon hindi pa rin siya 6-figure income. Alright? Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disungap. Alright, Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disungap from Rockstar Holding Corporation. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, at if you need speaker per webinar, PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid, okay? Alright, so ngayong hapon pag-usapan natin, paano nga ba tayo magkaroon ng 100K income, minimum of 100K income, or yung pinapangarap nating 6-figure income. Alam mo ba na posible? Napaka-posible na mangyari yan. I remember 4 years ago, I dream about it. Ginawa ko, nagkaroon ako ng desire. Nangarap ako, sabi ko, I'm single, I'm a doctor, and I'm pretty. So, bakit hindi ako magkaroon ng 6-figure income? So, nagkaroon ako ng desire. And of course, ang pagkakaroon natin ng desire, hindi siya madali. Sabi nga kanina, may nabasa ako, once you have your desire, that desire will produce flame. At yung flame na yon, sometimes you get hurt kasi medyo masusunugan ng konti. But the good news, you will not die. So, what you're going to do, try again. So, try and try tayo hanggang sa magkaroon tayo ng 6-figure income. Pero ngayong hapon na to, ibibigay ko sa inyo ang formula, the exact formula that I use. Tatawagin natin the triangle of your 6-figure income. So, let's go? Let's go! Alright, so eto na, papakita ko sa inyo ang triangle of 100K income. So, sa lahat ng mga nagdi-desire na magkaroon ng 100K income, ngayon na, let's go na! Okay, so drawing muna tayo sa ating drawing board. Asan ba dito? This is your triangle. Yan, alright? Okay, so, kita naman, no? Huwag ako malikot. Napapasa-basa o malabo yung ano natin. Malabo na ba? Hindi naman siguro. Okay, so you have your triangle. Yan. Okay. So, this exact triangle, ito yung ginamit natin. So, sa lahat sa inyo, ito pwede ko recommend. Una, the first one is your basic or your main source of income. That is the first one. Nung ako po ay from principal, di ba? Alam nyo naman yan. So, nung mag-desire ako na magkaroon ako ng 6-figure income, I did not resign. Hindi ako nag-resign. So, I maintain my major source of income or main source of income. So, kung meron ka ngayong work, nandiyan ka sa abroad, dito sa Pilipinas, you are employed, maintain that. Kung meron ka namang maliit na negosyo, may income naman siya, maintain that. Alright? Then, second, dito tayo sa side hustle 1. Alright? Sa side hustle 1, dito, magpunta ka sa tinatawag nating trend. Alright? Non-ordinary, non-traditional. Kasi pag nagpunta po kayo sa hindi siya trend, traditional, you cannot hit the 100K. Kailangan yung simulan mo dito, yung SD1 mo or side hustle 1, dapat ayun yung trend. Ito yung mainit-init. Ito yung hot. Okay? Hot na pinagkakaguluhan ng mga tao, gusto ng mga tao, whether it's a product or it's a services. Like ngayon, di ba, sa mga millennials or sa mga younger than millennial, mga 20s, anong pinagkakaguluhan ngayon? Aksi, di ba? So, makigulo ka dyan. Anong pinagkakaguluhan na products? Face mask or kung ano man ang produkto na patok ngayon, food or whatever, delivery or kung ano man ang trend na nakikita natin ngayon sa paligid natin, yun ang simulan mo. Do not go to the traditional for your second source of income. Alright? And yung third natin na source of income, ito. This is now your scalable skill. Alright? So, hindi lang siya basta skill. Dapat scalable skill. Alright? So, paano ba, Doc? In 2 ways. So, you will earn money in 2 ways using your scalable skill. First, you have to teach. Sabi ko nga, you have to professionalize. For example, speaker ka. Ito po yung ginawa ko that time. Speaker ako, I professionalize. So, I announce to everyone that I'm a speaker, that I'm a motivational speaker.
And second, you have to train people using your skill, to produce more people using that skill. So that's what I did also. Nagkaroon ako ng training, nagkaroon ako ng e-courses, how to become a coach, how to become a speaker. Alright? So that's how I start po for 6 months. So for 6 months ko po itong ginagawa. 6 months. And yes, it gave me 100K income. Imagine nyo po, hanggat hindi ko ginagawa to, hindi ko na-attain ng 100K income. Yung 6-figure income. Siguro kung hindi ako nag-triangle, baka hanggang ngayon hindi pa rin siya 6-figure income. Alright? So you have to do SD1, second source of income, trend, and your scalable skill. Alright? So ganito, eto gagawin natin. Itong first triangle muna to will last only for 6 months. 6 months or 1 year. Then, after a year, you create another triangle. Doc, bakit? Yes, kasi nagbabago na eh. Diba? For 1 month or 6 months na ginagawa mo to, nakaka-discover ka ng bagong opportunity, nilalapitan ka na ng opportunity. Like for example, nung ginawa ko to, ang ginamit ko dito sa trend, non-traditional, ano nga pala ginamit mo, Doc? Second source of income mo, may YouTube channel. Yes, non-traditional. Tingin nyo po ba kung nag-traditional ako na second source, ma-attain ko agad ang 100K? Hindi po. Hindi. Siguro mga 10K, 20K during that time. Pero pinagsabay-sabay ko po yan for 6 months. As a principal, ito yung skill ko, then YouTube channel. And boom, I got it. Okay? Alright, so anong gagawin natin ngayon? Second, after 6 months, babaguhin natin po siya. Sir? So, ang tawag po natin dyan ay triangle of 100K income. Yan. And second, after 6 months, papalitan na natin siya. Ito po na po kasi ang ginawa ko ngayon. Ito na po, iba na po ang triangle ko ngayon. Alright? So, drawing ulit tayo ng magandang triangle. Okay? So, sa triangle, ito na po. It changed already. So, nandun pa din sa SD ko, yung trend, okay pa naman siya. So, may YouTube channel. Okay. Alright? So, doon sa triangle mo, kung okay yung trend na trendy business na inopen mo, you are earning like siguro minimum of 40, mga ganon, 50. So, okay yan. Tuloy-tuloy mo lang. Okay? Then, stay also your skill. Kung okay naman ang skill mo, scalable, okay lang din. Okay? So, what I did, which you can also do, dahil nag-resign na po ako, inalis ko na yung isa kong major as a principal, may basic income din. So, pinalitan natin siya ng one industry. So, ngayon, pumili ka ng one industry na pwede mong tingin mo, bibigyan niya ako ng at least kung hindi man 6-figure, initially, bibigyan niya ako 50K. So, dito na po, pinili ko na ang financial industry. So, dito na po ang aking IMG. Yan yung aking first major. Actually, di ko na alam dyan kung ano yung major source of income ko. Basta nagsasabay-sabay po sila. May YouTube channel, IMG, and may skill. Okay? So, ang dinagdag lang po natin, industry. So, if you want to have po a 6-figure income, you pick one industry. Pwedeng real estate industry, retailing industry, technology, or whatever industry na tingin mo, naniniwala ako dito, Doc. May conviction ako, meron akong connections, meron akong opportunity, I can be rich here, or kaya ko magkaroon ng 100K income. Okay? And third po, ito na. So last, wag na natin burahin para makita nyo po. Abot pa, no? Abot pa naman. Ito po, third, ito naman yung aking for the future. Siguro in 6 months pa. From now, 6 months pa po, babaguhin ko po ulit ang aking triangle. So, maybe, syempre, nandiyan na si IMG kasi proven na natin ang proven na natin ang system. Hindi na po dyan mababawasan ang income ni Rockstar. Madadagdagan. Thank you very much, IMG. By the way, if you want to join my team po, kung gusto mo rin magkaroon ng other source of income, kahit OFW dito sa Pilipinas, PM ka lang. Alright? So, isama na natin. In 6 months, idagdag na natin yung isa pang industry, real estate, SMDC, kasi nararamdaman ko na po siya eh. Nararamdaman ko na po income ko sa SMDC. Thank you, SMDC. Join din po kayo sa SMDC, okay? Then, of course, yung skill natin, tsaka yung trend dito na natin nilalagay.
Pinagsama ko na po kasi ngayon. Yung skill ko sa pagsasalita, ipinasok ko na sa YouTube channel. Kaya ito po dati, magkahiwalay, pinagsama ko na. Okay? Then now, this is the rise of the rockstar yan. So, ito na. So, we're expecting in 6 months or less than 6 months, so okay na tayo sa rockstar. Magre-release na tayo ng reveal. So, yung mga reseller natin, mag-ready na kayo. So, okay na tayo. So, this is my triangle of 100K income and more. Yeah, we're praying for that for after or for the next 6 months, okay? And you can do the same. So, kung meron ka ngayon dito, Doc, ayaw ko muna ng industry, you can change this to small business. Kung wala ka pang mapiling industry, magnegosyo ka muna, online or whatever. And after 6 months, reviewin mo, baka pwedeng palitan mo na din yan. Doc, it doesn't work. Doc, it doesn't work. So, palitan mo ng ibang source of income. Basta lagi kang may triangle. Ako personally, I don't advise na more than 3 or more than 5 yung sources of income mo. I tried that. Nung gustong-gusto ko talaga magkaroon ng 6-figure income, umabot ako ng 10, 8, pagod na pagod po ako. So what I did, I trimmed down. So nagtanggal tayo ng ibang sources of income. Kaya nga ngayon po, di ba, may vlog kami, alam ko na-edit na yon. Nag-close ako ng 3 businesses. Para po, 1 year, 3 na po. Bali, 3 businesses ang close natin. So, dito na lang tayo nag-focus talaga sa triangle, okay? So, start your triangle of 100K income. Simulan mo, ulitin natin make a decision, okay? Decisionan mo, then you work so hard. Grind ka muna ng 6 months. And after that, the third step, keep on reviewing. Every 6 months, baguhin mo yung triangle of 100K income mo. Okay, possible. Kaya-kaya mo yan. Mag-decision ka lang ngayon. Okay? Maraming salamat. And if you want to join, of course, my team, IMG Rockstar, PM ka lang. Okay? Maraming salamat. And please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go. Let's go. Thank you po.